guys! Welcome to Tokyo! Welcome! So finally, nandito na kami ngayon sa Narita Airport sa Japan, the land of the rising sun. Ngayon, ang first 3 steps na gagawin ninyo pagdating ninyo o paglapag pa lang ninyo ng plane ay hanapin ang immigration. And then after nyo ma-clear, pumunta na kayo sa money changer, magpapalit na kayo ng dollar to yen. And then after that, makakabili na kayo ng Suica card para makatravel papuntang Tokyo. Welcome back! So nandito na kami ngayon sa track number 3 ng Keisei Limited Express. So papunta kami ng Ueno Station. And from Narita Airport, ang best thing na pwede ninyong gawin is hanapin yung Keisei Limited Express train kasi yung pinakamura compared sa lahat ng travel options papuntang Tokyo. Good start na yung Ueno Station kasi Ueno Station, nasa JR line siya, magpo-connect siya sa napakaraming trains na maghahatid sa iyo kung saan-saan destinations na napili mo doon sa Tokyo. Ngayon, bumili muna kami ng Suica card na worth 3,000 kasi 500 deposito. So, meron kaming 2,500 na balance, which is magagamit naman yung 1,000 dito sa Keisei Limited Express. So, yun lang sa ngayon. See you later. Bye! Ngayon sa Tokyo, Japan! First day namin ngayon. Bale, actually second day technically, pero since kagabi na kami dumating, eto lumalabas sa first day namin. So mag-lunch lang kami. I'll update you. Hi guys! So finally, after 20-minute walk, galing dun sa tinuluyan namin, nandito na kami ngayon sa Omoide Yokocho. Yun yung kakainan namin ngayon. Authentic Japanese cuisine na murang halaga. Let's go! Guys, welcome back! Nandito kami ngayon sa Shibuya Station! Shibuya Crossing. Hi guys! Welcome back! Nandito kami ngayon sa Meiji Shrine sa Hachiko Station. Shinjuku Gyoen National Park. 2 minutes away lang siya from Shinjuku JR Station. Dito kami sa Japanese Garden. Maraming interesting areas dito. Merong Japanese Garden, French Garden, Modern Child Garden. So sa ngayon, nandito pala kami sa Japanese Garden. Napakadali niyong puntahan kung pagbaba ninyo ng Shinjuku Station. South exit lang kayo and then turn left. Dire-diretso lang, straight ahead. Makikita nyo na maraming signs. Shinjuku Gyoen National Park. Ang entrance ay 200 yen, 100 pesos lang siya. More or less. And then pagpasok ninyo hanggang 4 PM bukas siya. So, enjoy!